Siyo, kaupan ako kung ami ko karon. Ano siya kong kanding? Okay kayo. Okay kayo. Okay kayo. Karon, 안녕하세요. Namaste. Tapuhon ako kung amigo karon. Kay narko rin sa Singis King Restaurant. Nakikiki. Akang ka-order ng kiki. Dako kay kuki. Yung sa sulusin mong ngipon ba yung sa mana? Wala ka na toothbrush siguro no. Toothbrush, ikaw kong samosa, ikaw kong chapati, ikaw kong chicken biryani. Kulatan sila dito. Kamusta naman na malit po nila? Buwang kabay na hotdog sila ba? Kulatan sila ko Ano naman, malit sila dito karang ko mga kulay. Kita na kung kulay na mo dito, lamig kayo. Ano naman kulay dito Lapit nila So, nagkikinig pa ka dito. At ito naman sa Singis King Restaurant kay lamig kayo. Lamig kayo, halang kayo. Basta ito kung bapas kahalang. Pero lamig kayo. Okay kayo. Okay kayo ka? Ano siya nagpagawa? Kumusta na ka? Kumusta na? Okay na ka rin? Kumusta na? Okay, asa ka na po yo? Kumusta na? Ano siya matupag sa kong tarong? Mana ka rin kay nag-interview ko. Kaya nahanap ko sa Singis King Restaurant. Ano takyari? Okay kayo na siya. Kumusta na ka sir? Okay na ka? Okay lang ba? Sorry. Sorry ka no. Walang takin na buhay na to. Kumusta ang kinabuhi mo karon? Kumusta mo pagpanagat? Okay lang. Gusto mong gyapon dagan bay pang mas gusto ko kumong dagan pag kita ko sa akong best friend. Kuno kuya kayo opa oma. Kamusta naman ka? Mapatong ko rin para di ko maputot. Wala. Kamusta man mo kuan pa? Kamusta mo hang pagluto og kanang pagkaon ka sa India? Astang lamian yung mga luto bay. Lamig kayo? Astang lamia. Try ninyo dali mga pagkaon sa Singis King. Astang lamia jud bay. Lamig kayo? Lamig kayo. Pagkaon mo dali mga Indian foods. Just try once. Pagbalik-balik jud mo dali. Palik-palik ta mo diri kung magkakaon mo. Kung di mo magto diri sumbak ko yung lukod buto yung backbones. Ano ba, sumbak ko na ko buto na yung lubot ba Bago mo ko babas. Hiyoy, basin mo kung suppose naman ko gusto ko na, kabala ka na mas ko pa kaya interview ta na rin kaya siya ko nung kung ano lambi ka ba pagkaon halang kay pastot ko papas kahalang pero okay na kayo lambi kayo Sige ate. 안녕하세요. 나는 ko sa Singis King. Ano Singis King Restaurant. Taghiya ko nga miko tira. Koreanong pisaya ko pero siya. Kaya kayo. Kaya kaya siya. Inchano. Inchanong bisaya. Kumusta na ka? Okay lang pare. Okay na ka bay? Okay ra guys. Okay kayo. Kumusta naman ka nila? Okay lang. Karon pa ko nang kita si mo guys. Sige ra ko tawag sa mo. Karon pa ka naabot. Sige ra mang lag-lag ay. Kamusta naman panginabuhi dire pa? Okay na ka? Okay lang yapon. Nawalingki ka pag kagkulay ba? Nang palit kag lutok kag kulay? Luto palit yapon gulay. Murag yapon. Kaon jabas. O say masulti mo sa mga tao diya. Kumusta mga mamalit diya? Okay na ba sila kuya? Koy, kakanti, kumusta na mga tao diya? Okay lang yapon. Kusog ng yapon sila. Kusog sila mukhaon, dako sila papad. Dako sa ngipon og bapa mo sila puwaya. O syempre pag mga kaon sila abrin jud ang baba nila mo dahilan ng dakong baba jud nila ngayon. Mura naman ang baba nila murang dinosaur. Dako pa mga nagkaon sa Singis King. Mura pagtay na store mga puwaya sila. O nasa na no. O kumusta na mo? Okay na mo kuya. Es budlak kinamata nila. Ay, kumusta na mo? Kumusta sila ba? Napabay, kumusta na mo? Okay lang kami, bye. Nagluya lagi ka karon ba? Sakit ang ulo, bay. Kalibak, nakaigit ka ba? Wala, bay na. Kanina lang, patapos na ako nakikigit, bay. Uli, ikaw, bay, nakigit na ka, bay? Kasi kanina pa ako tanaw si mo, gibantay na ako sa sigara kote mo lubot. Ayate! Okay kayo, lamig kayo, kot sa lupot, paho kayo.
Yo, ano yung mga pagkaon nila diri ah? Ano? Lamig kayo na mga pagkaon nila. O na, ato naman sa Singis King Restaurant kay lamig kayo. Lamig kayo, okay kayo. Ano sa'yo, kaupan ako karoon ng kong amig ko. Mga Indiano na sila, pero kuyak kayo na sila matingo. Kasad magkanay, mabsaya ka sila. Kamusta na mo? Okay kayo. Na okay ka, okay na mo? Okay kayo. Okay ra. Okay kayo ka? Na okay kayo. Okay kayo. Ikaw, okay kayo. Okay kayo. Kahawd ba?